Hi guys, welcome to Richard Kabili YouTube channel, and today tuturuan ko kayo kung paano ba mag-convert ng video. So okay guys, gamit natin is computer. So ayun guys, ang ating i-convert is MP4 to MP3 gamit ang VLC application. So okay guys, before natin simulan, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, simulan natin. Ayun guys, dito sa ating computer. So okay, punta kayo sa inyong file na i-convert na video. So okay, itong video na to is MP4 file. So okay, tingnan natin kung sa properties kung anong file siya. So okay, right click nyo lang ang mouse, then punta kayo sa properties. So ayun guys, dito sa properties, so makikita mo ang information ng inyong video. So okay, ito is naka MP4. So okay, guys, naka MP4 na siya. So okay, ko-convert na natin siya into MP3. So okay guys, bago natin i-convert, tingnan muna natin ang video kung ano bang sounds ang ating makukuha sa video na to. So okay, play muna natin. So ayun guys, napakinggan nyo na yung video na ating i-convert into MP3. So okay guys, makukuha natin diyang MP3 is yung sounds ng patak ng ulan at lagaslas ng tubig. So okay guys, ko-convert na tayo. So okay, gawin nyo lang is punta kayo sa inyong VLC Media Player. So okay guys, free lang siyang i-download sa site, okay, sa Google Chrome. So okay, search na lang VLC Media Player. So okay, free lang siya. So okay, kapag nandito na kayo sa VLC Media Player application sa inyong computer, so okay, click nyo lang itong media. Then punta kayo dito sa Convert Save. So okay, click nyo yung Convert Save. So ayun guys, may magpa-pop up dyan. Then dito, so i-click nyo itong Add. So ibig sabihin yan, kukunin natin yung pinakang video na ating i-convert. So ibig sabihin, add mo yung video dito sa nag-pop up. So okay guys, hanapin nyo na lang dyan yung inyong video sa inyong PC or computer. So okay, kapag nakita na ninyo yung video na inyong i-convert, so click nyo lang, then click nyo itong open. Okay guys, makikita na ninyo dito yung pinakang file link nya sa inyong computer. So okay, bridge.mp4. So okay, kapag nandyan ha, so gawin nyo lang, click nyo itong Convert Save sa baba. So ayun guys, pagka-click nyo nung Convert Save, so may makikita kayo dito sa may profile, tapat nitong profile. So click nyo itong arrow pababa. So okay, then hanapin nyo yung audio MP3. So okay, click nyo yung audio MP3. So ayun guys, ibig sabihin mako-convert natin siya sa MP3. Then pagkatapos noon guys, makapamili ng file. Dito naman tayo sa destination file. So okay, dito masasaad kung saan nyo i-save yung MP3. So okay, click nyo lang yung browse para mapunta kayo sa inyong location ng PC. So okay, save natin dito sa VLC folder. So ayun guys, humihingi siya dito ng file name. So okay, gawa natin ng file name. Ayun guys, kapag nalagyan na ninyo ng file name, so dito sa save as type, so ayun, nakaset siya sa MP3. So ayun guys, kapag nailagay nyo na yan, yung file name is, so ayun, click nyo lang itong save button dito sa may bandang kanang bahagi. So okay, click nyo save. Ayun guys, kapag nakasave na, so nandyan na yung destination file at saka yung conversion nakaset na sa MP3. So ayun guys, dito click nyo lang yung start. So ayun guys, makita nyo dito sa baba nag-loading siya. So ibig sabihin, nag-convert na siya into MP3. Okay guys, puntahan natin yung folder na destination nya na pinuntahan ng MP3. So ayun guys, nandito sa VLC folder. So ayun, nakita na natin itong file na MP3. So tingnan natin kung yung sounds ba na pinanood natin kanina is naging MP3 na. Kung ito na ba. So okay, play natin siya.
So ayun guys, nakipakinggan na natin yung pinakang sounds ng patak ng ulan at lagaslas ng tubig. So ayun guys, nakinig din siya natin kanina dito nung pinilay natin yung video. So ayun guys, successful nating na-convert yung MP4 to MP3. So ayun, sa may mga katanungan dyan, so maaari kayong mag-comment below. Then kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. Okay guys, thank you for watching.